Magandang araw mga katambay, welcome sa ating Photoshop tambayan tutorial. So ang lesson natin ngayon ay how to transform photo into 360 photography in Photoshop. So bago tayo mag-start, huwag kalimutan ng mag-subscribe kung di ka pa subscriber, like and share at mag-iwan ng comment at i-click ang ating bell notification para sa ating mga videos na ina-upload ay na-notify kayo. So ang ating tutorial ngayong araw na ito ay ganito, no? Paano natin gagawin ito ay tuturo ko sa inyo. So kung kailangan yung mga katambay, meron kayong syempre picture na para siyang panorama style, no? Kumbaga kita yung buong buildings. Pero ngayon itong gagawin natin mga katambay, punta tayo sa image, i-auto-tone natin yan, tapos ikakrop natin siya. Press nyo ang inyong letter C in your keyboard para sa crop tool. Yan. So crop natin siya hanggang dito, hanggang dyan, tapos click nyo itong check dito. Yan, so yan yung ating gagawin, no? So napapansin nyo hindi siya pantay dito. So ang next step natin gagawin mga katambay, tatanggalin natin siya sa kanyang background, no? Yung ulap tatanggalin natin. So ang gagamitin ko ay ating pen tool. So ipapass forward ko lang para mabilis ang ating pagkakat. Okay? So mag-start na tayo mag-cut mga katambay. Gamitin ko ay polygonal lasso tool. Itong tool na ito, polygonal. Tapos duplicate natin itong ating background layer. Ctrl J in your keyboard. Hide natin itong ilalim. So ito, ikakat na natin. Let's start. Papass forward ko lang. So after natin siyang makat sa kanyang background, ang gagawin natin ngayon mga katambay, kukuha tayo ng mag-create tayo ng bagong project na ang size ay 2200 by 2200 pixels. Then create new. Tapos nyan, tanggalin na natin to. Kunin na natin itong picture natin papunta dun sa ating ginawang new project. Yan, litan natin. After na mga katambay, idadrag nyo siya pa ibaba ilalim, pag ganyan, pabaliktad. Taasan natin. So duplicate natin. Ctrl J or right click, duplicate layer. Click nyo OK, hide nyo ilalim. So ito, trial natin ha. Subukan natin kung ano mangyayaring itsura niya pag bilog na. Punta tayo sa filter, distort, polar coordinates. So ganun ang itsura niya. Click OK. Ayan. So yan ang ating project mga katambay na malayo dito, no? So hide natin yan. Subukan naman natin ito isa. So duplicate ulit natin para meron tayong backup. Hide natin ito ilalim ulit. So gawin natin, balik muna natin sa datingan nyo, pag ganyan, pilitan natin.
So ang gagawin natin mga katambay, dahil hindi pantay yung ating itong ating ilalim, kuha tayo ng shape or itong ating rectangular marquee tool, gamitin natin para mapantay natin itong ilalim. So tapat natin ganyan, sabay Control X para ikakat niya. Yan. Tapos kuha tayo ng tayo sa shape tool natin, kuha tayo ng square, ganyan. So patay nyo yan. So palitan natin itong ating kulay ng ating shape, color overlay. Okay na natin. Sabay kunin natin itong marquee tool natin uli, ikat natin yung ating natitirang dyan. Sabay ma-merge natin siya mga katambay. Control E in your keyboard. So hindi siya nag-merge. So dapat naka-highlight yung dalawa. Control E. Yan, merge na sila. So patakin na natin pailalim uli. Ganyan. Enter. Subukan natin uli polar coordinates. So mas okay na siya ngayon, no? Hindi na siya bilog, pero pwede nyo bilugin. Kita natin para mabilog natin. Ayan. So ganyan mga katambay ang paggawa ng panoramic or 360 photo in your Photoshop. Kung gusto nyo baguhin yung kulay, pwede rin ng inyong background. Create a new layer kayo sa ilalim. Basta new layer na to, ito kayo dito sa adjustment layer, gradient. Pili kayo kung ano gusto nyong kulay. Reverse. Palitan nyo yung scale nyo. Click OK. So ito dapat nasa ibabaw. Ayan. So ayusin nyo lang yung pagkabilog mga katambay. So ganyan po mga katambay ang paggawa ng ating 360 photo in Photoshop. So kung gusto nyo palitan ng inyong blending color, punta lang kayo dito sa inyong adjustment layer, punta kayo kay color lookup, at punta kayo kay crisp warm. Yan, marami ang mga katambay na gusto nyo palitan yan. So okay to, no? Mas kaaya-ayaan ko ang kulay. So yun lang po, at nawa may napulot kayo, at huwag kalimutan ng mag-subscribe, like and share ang ating video at ang ating channel. Salamat po at bye-bye!